Opening ka bukas ka, ha? So, Hindi mo marami tayong alam dyan. opening ka bukas, ha? So, Brad, So, ano ba to? Tirti o pinglawan? ay siya. Look, sakit. Sir, wala naman daanan dito, Brad, doon sa kabila. Ah, Sa kabila, sarado na rito. wala sa'yo na. Look. Wala na. May tama na yan. Ay, ginagawa mo. Tapos may isang arroz. Na, Okay ka na. Doon sa harap, Brad, doon sa Manila. eh, Look. Brad, Ano? What? What's your name? Siya yung nahuli, siya pa yung natamaan. Kahit dalawang tagay lang yan, lagi na lasing yan. Brad, Galing mag-aya eh. What's your name? What's your name? Pero uulitin pa natin. eh, siyempre. Good. Kasi, Lamig tayo. lamig. Lamig Brad, tayo. okay, ito. Yes. Ito. What's your name? Paano pang naman pababayan dong? Bit-bit. Iwan mo na yung bitik niya. Brad, ibanti mo yan susunod dyan. Ibanti mo yan susunod. Uwi na daw ngayon. Anong buwatan ka na namin? Hindi lang ito uwi, kaya hindi pa ako nantay sa'yo. Kaya na pa sana ako nakauwi. Ano, ulitin pa ba natin o hindi na? Look. Okay, let's go! Uwi na na. Masik-masik ka. Pati ano muna yun, baka matumba siya, mamaya magkamali yung... Brad. Good night. Oh, wala na. Nasira na. Okay. Inang buhay to. Bye-bye! Uncle! Andiyan eh, Ken. Andiyan. Spicy? Normal. Kininanat ko yung nadudungan. Uy na. Ayos na. Ano, chay, kana sa kana? Okay. Kaya na. Sana.
Kaya pagod na pagod ng misis. Papasok yan bukas alas 10 Aray ng ko. gabi. Wato. Hindi na, uwi na kayo. Bukas na naman. Di ba? Bukas na naman. Tagay ulit. Dinaig mo pa yung 50 years old. Gago. Tangan na yan. Tatanungin ko yan. Astig yan. Mawala yung mobile ko. Ang tanga mo, andito sa akin yung mobile mo, gunggong. Binigay mo. Nabartek ka din ba? Sino magbubukas ikaw ako? Ikaw. Bakit pagka... Ulol. Ulol mo. Nawala daw yung mobile niya, binigay niya sa akin. Kay. Wala sa ato na. Okay. Bukas sila, 7 o'clock.